Ayan guys, ang ating pinakaunang ball python sa SPTV na si Estela eh pumanaw na. May label siya tapos itong The Spirit Carries On. Uh... ko yung abo niya ng kanyang last shed. So kaya ako to pinapakita guys uh, para magsilbing lesson sana sa ating lahat. No? Maraming pa tayong magawa para sa kanila eh. No, wag na kayong magdalawang isip na ipacheck eh. sila sa vet. Wag na wag na kayong magdalawang isip. Ito na siguro guys ang pinaka nakakalungkot na pangyayari sa pagkikip ko ng mga exotic pets. Ang pagka matay ni Stella. Grabe kawawa siya guys. Oh. So ito ang ating pinakaunang ball python dito sa SPTV si Stella. Namatay na siya. Um, actually hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Pero, very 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 upsetting tong pangyayaring to guys. Hindi excuse sa akin yung part talaga ng keeping yan. Part talaga ng pag ng snake yan. Yung namamatay ang alaga. Para sa akin, hindi yun enough na excuse eh. At fault din ako dito eh. Bali ang nangyari kasi eh, nagkaroon siya ng belly burns. Pero pagaling na eh, eh. no? Kaso ang pinaka major concern ko, yung hindi niya pagkain. Talagang before pa siya nagka belly burns, talagang hindi na siya kumakain eh. Tapos ayun, um, syempre kapag may burns eh, at risk of dehydration. Diba? Kasi nagliliks sa ilalim yan. At risk of dehydration So kapag dehydrated ang animals, kahit naman mga tao eh, naging poorly. So kung mapansin nyo yung neck nyo, napaka slendro, napaka payat na. So very very concerned na ako sa kanya. So ang ginawa ko, finorse feed ko siya ng maliit na daga na rat. No, yung pinaka small size na rat. Hindi mice yung rat, yung small size lang. So finorse feed ko siya. Pumasok naman nang kuha ng okay. Um, hindi ko na i-video kasi kailangan dalawang kamay yung paghahawak ko sa kanya. So yun, uh, finorse feed ko siya. Iniwan ko siya. So, binalikan ko siya. Pagsilip ko sa kanya, okay siya. Gumagalaw siya. Tapos, parang alerto siya. Naka, sumis, naka, parang yung curious na Estela yung nakatingala lang. So, akala ko okay na yun. Tapos, after siguro ng ilang oras ulit, nagbablog ako dito sa SPTV. Tapos, parang, parang nababagabag ako sa pagbablog ko dito sa SPTV. Parang may gumugulo sa isipan ko. Sinilip ko si Estela. Pagsilip ko, yung kulay, yung mata niya eh. Iba na yung kulay. Parang wala ng buhay. Tapos, nung binuksan ko eh, tinatapik-tapik ko siya. Hindi na gumagalaw. Tapos, sa sulok, parang may mga stain ng blood. So, ang tingin kong ginawa niya, nag siya. So, siguro sa pag niya, hindi siya nakahinga. Siguro, hindi rin sanay kumain. Tagang ayaw ng kumain. So, ayun, nag siya. Nilabas niya yung pagkain niya. Siguro, na-block yung airway niya. Hindi siya nakahinga. So, tingin ko yun yung naging ang um, cost ng pagkamatay ni Stella siguro eh, talagang give up na siya sa buhay niya eh, no? kasi before siya nagka belly burns eh, talagang hindi na siya kumakain ng ilang buwan eh. so kaya ako nasabi na hindi sa yung rason na part ng keeping yung namamatay ng alaga kasi para sa akin sa case ko may magagawa pa ako eh pwede ko pa siyang um, ipacheck sa vet eh. so siguro dapat kinabukasan after ko siyang mapakain ng or, or before ko pa siya ipakain ng force feed ng malit na rat eh dapat pinacheck ko muna sa vet siguro yun dapat ang step na ginawa ko no pero ayun um, good in intention yung ginawa ko pero kaya nga nang sabi nila eh um, you do more harm than good so parang sinisisi ko yung sarili ko sa pagkamatay ni Stella mabuting yung intention ko pero ayun nga pumanaw si Stella dahil sa kapalpakan ko medyo ano nga medyo parang na-discourage na, na kung mag-alaga ang namatay si Stella. Parang ko na magalaga ulit pero ayun. Ito lang yung net. Habi ko dito sa UK. Nagpapasaya sa akin. Pantanggal ng homesick. Mga ganon. So tuloy-tuloy pa rin yung keeping ko. Tuloy-tuloy pa rin ang SPTV. So kaya ko to pinapakita guys. Uh, para magsilbing lesson sana sa ating lahat. No? Na hindi sapat na rason yung part ng keeping na mamatay. Kasi maraya pa tayong magagawa para sa kanila. Eh, no? Huwag na kayong magdalawang isip na ipacheck sila sa vet. Huwag na wag na kayong magdalawang isip. Kung poorly yung alaga nyo. Pacheck na kaagad. Huwag na kayong magdalawang isip. Piss lang, no? Bakit siya frozen? <laughs> kasi namatay si Estella nung Kwan pa, February 19 pa. Sabado ng gabi ata yun, eh. Ngayon ko lang i-update. Uh, gusto ko kasi buo yung update ko, yung pati yung casket, yung ashes na yung dumating na dito sa bahay para isang video na lang, no? Para isang update na lang, para tapos na. So, ayun, February 19 siya namatay. Kaso hindi ko pa siya napakremate agad kasi Sabado ng gabi yun, eh. February 19, eh. Tapos linggo, Wala akong mahanap makikremate sa kanya. Tapos, the following week, eh, pang night shift na ako. Tapos after ng night shift ko yun, eh, nagka-COVID ako, so kailangan ko mag-isolate. Hindi naman pwedeng magpa-pick up na may COVID ka, bawal yon Kasi baka makahawa ka pa sa mag-pick up sa'yo. Mag-pick up sa'yo, mag-pick up kay Stella. Tapos yun, naghanap na ako ng, mag, ma, ng murang mag-pick up, mag-cremate kay Stella. So nakahanap na ako ngayon at pipick upin na siya mamaya. naman si Stella. So ayun guys, um waiting lang tayo na mag-pick up sa kanya para makremate siya. Tapos, yun. Gusto ko buo na yung update ng video para sa kanya para minsanan na at masakit sa kalooban na mapatay ng alagang ganito, no? Na uh, sa akin si Stella, eh. So, ayan. Dumating na tong casket ni Stella na naglalaman ng kanyang ashes. Ayan, no? Maayos din yung pagkakagawa. Tapos, meron pa siyang tag may label siya. Tapos, itong... The Spirit Carries On. Um, nakuha ko to sa kanta ng Dream Theater, no? The Spirit Carries On. Tapos yung nag um, yun, naglagay na siya ng heart sa baba. Yan yung kanyang um, initiative, no? So, yan yung kanyang ni Stella. So, ayun, Um, may kamahalan yung ganitong proseso. Pwede na akong bumili ng isang pet sa presyo ng pagpapakrimate ko sa kanya. Pero, ayun, mas pinili kong gawin ito para mabigyan ko ng mais na pa pamaalam si Stella. Um, kahit na siguro kahit na hindi ako nagkamali ng sobra gaya na pagkakamali ko ngayon eh gagawin ko pa rin ito no, hindi ko to ginagawa dahil guilty ako well guilty ako sa pagkakamali ko pero hindi ko to ginagawa dahil guilty ako um, ginagawa ko to kasi gusto kong uh, bigyan ng maayos na maalam si Stella ang ating pinakunang ball python sa SPTV so yung ashes niya ay nasa loob sabi ng nagbigay ng, ng, ng sa kanya eh, pwede kong buksan ito kapag in ko yung mga ito sa ilalim. So, buksan natin, no? Check natin kung anong kinalabasan ng kanyang ashes. Ayan. Bali, yeah, pa ako kung ano ko sa ashes niya. Kung ikikip ko muna or isasaboy ko sa park na malapit dito or sa dagat or ano man. Kung mayroon kayong suggestions, eh, comment nyo lang. At syempre, um, Pwede nyo akong i-bash sa pagkakamali ko. Tatanggitin ko lahat ng pang-bash na dahil at fault talaga ako dito. Dapat sa umpisa pa lang. First day pa lang kanyang, nang pag-discover ko ng kanyang belly burns na parang may scale rot din eh, Na parang infected din eh. Dapat pinavet ko na siya. Dapat eh, hindi na ako nagmamagaling no. So hindi lahat ng nabatch sa Google na gatong gawin. Ganyan ang gawin ni eh. Hindi lahat eh effective no lalo na kung wala kang masyadong experience sa pagki-keep sa pag uh, ng mga ahas na so sa pagtitreat ng mga mga sugat ng mga ahas so ayun yung ashes niya nakalagay sa isang maliit na bag and guys may amoy siya may amoy siya parang hindi ko ma-explain yung amoy niya eh pero ayun uh, malakas yung amoy niya Ayan ni si Stella. Ang ating pinakuha ng ball pattern sa si SPTV. Ayan ang kanyang abo. Ano? You know? Sorry Stella. Sorry. ito yung pinakahuling shed ni Stella sa aking pangalaga. Kung alaga man ng pangalaga man tawag doon sa pagkakamali ko. Pero ito yung pinakuha ng shed. Um, Iasama ko na sa loob. Para siyempre para mas meaningful ang ating casket. Ayan ano ba to balutin ko yung abo nya ng kanyang last shed yan no yan ang ating si Stella so yun ang pinaka purpose talaga ng vlog na ito eh, yung magsilbing lesson to sa atin no um, Huwag na tayong nagmamagaling na alam kong gawin to, alam kong gawin yan. Nakita kong ginawa sa YouTube, napasok ko to sa Google, kaya itong nga gawin. Ganun. Huwag na tayong magmamagaling guys. Um, kumonsulta ka na agad sa vet. Yun ang pagsisisi ko dito eh. Nagmamagaling pa kasi ako eh. Para hindi ko awang mga pets natin na mapaahas, mapa um, mapa aso or pusa kahit ano, yung pinakamalapit na vet nyo eh, kontakin nyo na agad. Huwag na kayong magdadalawang isip. Tingin ko eh, maraming problema kay Stella eh. Hindi lang yung belly burns, hindi lang scale rot. Tingin ko baka may infection pa siya eh. Tapos yung pag-force feed ko sa kanya, eh kahit na smooth yung pagpasok, nag-regertate siya. Hindi ko alam kung na-blocking airway niya o yung tingin ko yung stress ang pinaka-main cause ng pagkamatay niya talaga eh. Na-stress sa pag-force feed ko sa kanya eh. Talagang ayaw niya talagang kumain eh. Yan si Stella. Um, tatago ko muna to. Tapos, guys, um, dapat naglaya ng bulaklak sa loob. Pero ayun, hindi siguro. Um, ayun, sana tayo ni Stella sa pag-keep natin ng mga exotic pets sa nagabayan sa future na para hindi tayo magkamali ulit. No? Na nagabayan mo kami, Stella. Ayun, maraming salamat guys.